Magandang araw po sa ating lahat. Ang ganda ng Pilipinas, mahalin po natin ito. Pag-usapan po natin itong scholarship program ng City of Davao. Uh, by the way, bago po tayo magpatuloy, sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Ito po ang inyong lingkod, Danny Dayang Hirang, dito sa ating programa. Ang ganda ng Pilipinas, mahalin po natin ito. Ang Lungsod ng Davao po ay mayroong City College of Davao at ito po ay open na ito for 2024 to 2025. So Monday to schedule of application for admission June 3 to 14, 2024. Ah uh, alas 8 hanggang alas-4 ng hapon. So hanapin nyo lang po yung link ng uh, ng City College of Davao nandito po at uh, ipapakita ko sa inyo, pati yung mga schedule. Uh, tabang ni sa Dakbayan sa Davao. Alam mo yung scholarship, uh, dito po napupunta yung ating mga taxes. So dyan sa mga probinsya ninyo, may mga scholar dyan yung mga local government units, cities, at saka municipalities. Uh, meron silang minsan tinutulungan ng mga scholars ng mga estudyante. Uh, dahil lang po sa kahirapan ng ating buhay ngayon, The only way for us to proceed uh, the edukasyon ay hanap tayo ng paraan sa government. Hindi lang parating tupad, uh, ano ba, tupad AX after one or two days wala na, then yung iba pabalik-balik din, yung iba wala. So we we re refocus to education. Okay yung mga pamimigay, yung mga ayuda uh, but these are temporary. Uh, at atin naman yan, di naman galing sa mga politiko yan. At uh, ginagawa naman yan, long, long time ago. Kahit sino nandyan ay ginagawa yan. At uh, nobody can claim personal on that because uh, yan ay galing po sa ating taxes. Alam mo saan galing yung mga pera na yan? Pag nagbayad ka ng magtubil ka gasolina, nandun yung value-added tax which is 10%. Kahit saan ka kumain, merong 10%. Kahit anong bilhin mo, merong value added tax. Diyan po ang ang pera ng gobyerno. Saka daming taxes. Income tax, real property tax, travel tax, uh, lahat ng gagawin mo ay uh, ay uh, taxes. Unfortunately, doon sa mga activities naman like um, like yung mga uh, food production agricultural products. Hindi naman subsidized. Usually, sa ibang bansa, yung pera na binabayad, binabalik sa mga farmers. Lahat ng gasto nila in a certain production in a period of time, let's say three months, bago kang mag-harvest ng bigas. Lahat sinusubsidyo yung mga taxes or walang taxes. Sa Europa, alos walang taxes. Uh, binabalik sa sa sambayan ng Pilipino. So, Itong scholarship po ay isang programa ng City Government of Davao. At uh, yun, naka-plus po. So, June 3 to 14, 2024. Meron din pong scholarship program tayo sa lungsod ng Davao. So, tayong mga kita mga taga-Dakbayang, grabe it, uh, especially doon sa scholarship. Meron akong nakwigi-apas, tagalogin ko na lang ito dahil maraming hindi makaintindi ng bisayas. Meron po tayong tinulungan at tinabol natin uh, isang anak ng farmer. But yung bata naman matalino? Eh ngayon, malapit na magtapos ng doktor. <laughs> you can just imagine. At saka yung scholars ng luso ng Dabao, hindi po nakapokus lamang sa mga ordinary courses. May doktor, merong abogado, nurses. So marami po ito, mga 2,000, 2,000 plus scholars na po ito ng Luzon ng Dabao. I hope maayos din yung sa CHED, sa Commission on Higher Education. Uh, marami kasing malalayong area na malayo sa mga universities. So, minsan, nagtatap sila ng mga schools na nandun sa area. Uh, nagkakaroon ng mga scholar. But I think nagkaroon ng problema dahil yung funding ay uh, parang hindi na-release. So, therefore, maraming mga... maraming maraming mga estudyante na naputol po yung pag-aaral. Dapat dito i-focus yung, yung education ng mga kabataan. Meron nga kasabihan is uh, uh, yung pag you, you cannot buy. Hindi mo mabibili yung kalaman ng isang tao. So, sa hirap po ng bansa natin, We we hope ma-focus doon sa education. Kaya ang ginagawa ng ating Department of Education ni Secretary Sara ay pinahinto minimize yung extravagant way of graduation. Yung tinatawag nilang mga collection, if possible, huwag na nating dagdagan ng burden. Another uh, yugo ng kahirapan or or you kung sa kalabaw pa 'yong wag na nating dagdagan 'yung bigat ng dinadala ng ating mga parents. Ang dami pong naghihirap. Napakamahal po ng mga bilihin. Kitang-kita ko pa 'yon. Kitang-kita ko po 'yon. Ang uh, we, we traveled by land uh, from from Visayas nung isang araw makikita ko 'yung hirap ng tao along the way. Of course nandyan 'yung mga ayuda you know, parang ko lang ito. Uh, may pagka-politika. Uh, may mga nagre-reklamo, yung iba hindi nasali, yung iba nasali, yung iba pabalik-balik, yung iba naman wala. Uh, but I think, uh, well, of course, pera naman ng gobyerno natin yan, lahat naman ay dapat makatanggap. But because sa kahirapan sa dami natin, alam mo isang problema natin, yung population. Sa dami nating mga Pilipino, ay tinatamaan po tayo na kahit ano yung binibigay natin sa dami natin, ay minsan kakaunti na lang po yung, yung nakakatanggap. hindi talagang hindi nakakatanggap. ah uh, dahil lang po sa kahirapan. So, focus po tayo sa libreng edukasyon. ah uh, ito, mga kailangan na uh, isusyo natin yan. ah uh, merong mga link yan, ano? na piling sa computer. Yung mga anak nyo, magagaling na yan. Sa pagkatapos ng high school yan, magagaling na yan mag, uh, magsulat. Uh, makikita nila. Sa cellphone nila, makikita nila. Yung uh, birth certificate, yung recent senior high school report card. Of course, pag graduate mo ng senior high school, papasok ka na sa college. Yun, may mga cards yan. Uh, of course, yung income tax return of both parents or certificate of low income. So, ito, coming from the barangay, yung low income. Then, of course, uh, yung mga membro ng indigenous people group, uh, IPs, ay kasali po sila dyan. Uh, initially, may mga program ino-offer po yung Bachelor of Early Childhood Education, Bachelor of Technical Vocational Teachers Education, and uh, yung sa teaching din. Then, Bachelor of Science and Entrepreneurship. So, kontak po kayo dito sa page ng uh, City College of Davao. Meron din pong scholarship program yung, yung city. At ito ay marami nang ang naka-avail nitong scholarship program ng city. Ito nga binanggit ko sa inyo, uh, yung isa na nahabol natin, at uh, na recommend. But of course may mga may mga ito, may mga ito sa scholarship program, uh, may merong mga tinatawag na consideration po yung qualification, uh, qualification ng mga programa. Sa ibang bansa, usually may mga scholarship 'yan sa mga university. Yung University of Mindanao, meron 'yan. Yung mga colleges and university, I do not know Ateneo, Uh, but ma-remember ko, mandated lahat. na uh, mandated lahat yung mga universities and colleges to have is scholarship program. So, dito, uh, of course, may maraming program din yung, yung, yung uh, mga department, Department of Labor, meron din yan. Uh, nagbibigay din sila ng mga tulong sa mga anak ng mga iskala. Maraming pong opportunities. Yung TESDA, So hindi lang po uh, lungsod ng Davao ang nagbibigay ng uh, ng scholarship program. Uh marami po. At uh 'pag lang sipag lang maghanap, no? Hanapin lang natin. A ako naging scholar din oh because uh, tayo po yung president ng student council ng University of Mindanao, yung pinakamalaking university dito sa Mindanao. At that time, when I was the student council president, umabot kami ng 21,000 students. Pero if I will not be mistaken, this time, yung University of Mindanao, of which parating sa top sa mga PRC uh, licensure uh, examinations, sa engineering, sa commerce, uh, sa mga board exam, always consistent. At saka sa mga top performer ng mga universities sa buong Pilipinas, is yung, yung alumni school ko, yung University of Pino. Tayo po ang President Student Council. And nung President tayo ng Student Council, libre po kami sa tuition fee, yung Presidente. And of course, yung mga Corps commander, yan, sa ROTC. Dati, yung mga Corps commander, ROTC, libre yan. And yung mga membro ng BAN. Then yung iba nag-work, uh, Junior Executive Training or JET Scholar. Sila po yung tumutulong sa school, but libre po ng tuition. Uh, meron kaming computer department nung una kasi sa 21,000 student, first, isa sa mga number one university na nag-una ng computerization is yung University of Mindanao. Uh, that was 1984, 85, 86. Karamihan nag-ooperate ng mga computer doon. Even during payment of power, tuition fees ay dinandaan na sa computer. Uh, dinandaan na po sa computer. Ito po yung computerization program. So, yun po yung scholarship program ng iba-ibang universities and colleges. So, so tutukan nyo po yung kaimportansya po ng edukasyon. Isa dito ay yung dito sa Lungso ng Davao. Mag-access po kayo doon sa Davao City Scholarship Program. And of course, yung Davao City uh, City College ng Lungso ng Davao. Grab the opportunity po. Huwag nyo sayangin. Hanggat sa muli, this is Councilor Danny Deanghirang from Davao City. Ang ganda ng Pilipinas, mahalin po natin ito. Till next time, God bless, Philippines. Maraming salamat po. Thank you very much. Our seasoned legislator, Danny de is live every Monday, Wednesday, and Fridays. Follow us on our social media platforms for more details mahalin natin ang Pilipinas.